Nagutom ka ba? Yan, hindi sila nag-aaway. Yan, kahit paano ang paawayin natin. Ito yung leftover ng recipe ng soup na ginawa ko. Yung meat na lang natira. Ito na lang yung natira, yung pieces na to. Kaya, i-ano ko rin siya. Kainin ko rin din. At of course, there is a gap between them. Ang rice. So, lagyan natin ng rice sa gitna para kompleto ang ating lunch. Hindi makompleto yung lunch pag walang rice. Rice! Tayo mga Pinoy, rice talaga. Mahilig sa rice. Ayan. Love rice. With rice. Everything with rice. May iba with, yung hot sauce. Dito tayo, rice. Ayan. Kunti lang yung rice kasi baka ma-full, very full. Kaka-exercise ko pa naman. Hirap-hirap mag-exercise tapos yung yung may daming kinain. Wala ka dyan, exercise ka dyan. Kain lang ng kain. Tapos, ano kadami yung kinain, dun din kadami ang exercise. Yan, it's all about food. It's all about mixing food. At kagandahan talaga ng aking, ito yung favorite ko. As in, $700 siya. Pero it worth naman. Ganda siya. Kaya dito pag magluto ko ng vegetables, ayan, iganyan ko lang siya. Tapos, mag-steam lang dyan. It means tapos na siya. So, ganun siya kaganda. And this is not sponsored. Gamit ko lang siya. And I love this. Especially, I love to cook. So, I love cooking now. Before, tigkain lang ako. Pero, sarap pala pag marunong kang magluto. Marami kang may content sa YouTube. Ayun. Konting lang muna. Kasi ang aking, crispy na yung aking bacon. Mukha na siyang hindi bacon. Kasi na-cut siya ng maliit dahil na-crispy na siya. So, ayan, i-set aside ko na yung bacon para before siya magsagi. Ayan, I love to eat, guys. Love. Eat na tayo. Actually, yung bacon wala akong plano nito kasi ang tagal na niya sa freezer. Kaya inilabas ko na siya. Masyado lang maraming mantika. Kaya hindi na ako naglagay ng mantika pang luto. Ito na yung mantika niya. Of course, absorption ng rice. First, kumain ako ng marami ngayon as you can see. Mag-ano din ako ng maraming squat mamaya. Baka pa-squat din naman ako ni Bon mamaya ng 100. Nakapagod kayo sa legs. Pero no pain, no gain daw. Ayan, ayun. At naging soft ng aking stomach. So, it means malapit na din akong bumalik ang aking six-pack. Siya. Sana. Ilang years na din naman hindi ako nag-exercise. Pero itong pagluluto kasi gina-concentrate ako ng luto. Kaya, concentrate din ako ng kain. Yan, diba? Ako, pag marunong ka magluto, marunong kang kumain. Sorry. Marunong ka palang kumain, marunong ka din magluto. Yun. At ayan, ang aking bacon. Hindi ko yung kakainin lahat, ha. To be, lang, itira ko yung iba. For later on. Ayaw kong mabusog agad, tapos ma-starve ka. Bones na siya, bones. Ayan. At gusto ko medyo dry. Siya pag dana ang ating nilutong rice. Ayan, kagandahan. Nag-ano na siya. So, it means yan. Medyo ano na yung ating rice. So, mix all lang siya. This is the first time na ginawa ko. Hopefully taste good lang. Then, with the mix, hindi naman ako baboy. Yan, mix lang yung ano dito, chicken gizzards ba ito? Or duck gizzards. Basta yun. Galing to sa soup. So, ito na. Yan, i-mix ko lang din yung para i-mix na lang din siya sa
aking rice. Ayan. Dati maliit ako, hindi ako pwedeng kumain nito kasi sabi nila titigas daw ang mukha ko. Yung yung gizzard. Yung kasabi ng mga matatanda, kasabihan lang naman. Yung matanda na tayo, so alam na natin yun. Ayun, kasabihan lang. Mga pamahiin lang ng iba. Pero we're not believing it. I'm not believing it. So, maraming mga meaning ang mga ganyan. Oh, gusto ko siyang done na talaga as in madan siya. Ayan, nice bones pa talaga. Kunin natin. At hindi natin kailangan yan. Nice ko. At simutin na nung flavor. Gusto ko medyo dry ng konti. So, i-ano ko pa siya ulit. At marami ng mantika. So, hindi siya ano pa talaga. Lutuin pa talaga siya. Ayan lang kasampi ang aking pagkain for today. Bacon at saka itong leftover na residue ng vegetables residue. Soup residue. So, yun. Ay, ito yung tinatapon na to actually. Kasi last na siya. Pero, kakainin ko na lang siya kasi sayang naman. Pandagdag pa ito na aking energy. Ayan. At, yan lang. Kasimple ang buhay. Buhay IFW. Actually, matipid ako kasi maraming leftover. Hindi naman, sayang naman talaga itapon. To be honest. Sayang naman itapon at saka masasarap naman. Siyempre ako nagluto. Diba? Kaya, once kainin, isang kain lang yan. Ako na yung pigkain lahat ng natira. Kaya, sinesave ko siya. At hindi na ako masyado bumibili ng aking pagkain. Kasi food allowance ako. So, nakakatipid ako sa aking food allowance. At yun ang aking bacon nga. Sabi ko, half lang yung kakainin ko. Nakalimutan ko na siya ng matagal. Pero kakainin ko siya talaga for today. Yan. Ibalik mo na siya ng ipitin. Gusto ko talaga yung mag-dry lang siya. Okay, tara guys. Samahan nyo ako. Ibuksan natin. Wow! Ayan na. Kasi umuusok na siya. So, done. Done ang aking, ewan ko ng tawag nito. Parang sinigang na may, sinigang na may vegetables. Sorry. Hindi, sinigang. Sorry, ano ba yung inisip ko? Parang siyang, hindi sinigang. Ano ako? At ito na, ang ating fried rice na may meat. Ayan, done na siya. So, kain na tayo. And it's off the fire na. At let's start to eat. Of course, napatipid-tipid ako. Kunyari, maliit lang na bowl talaga yung kinakainan ko. Pero napakarami tayo mamaya. So, ayan. Smell good na siya. Nangamoy-ngamoy na ang kitchen. At, smell food. And of course, diba, na tayo? Diba mukbang na. Tara, mukbang na tayo. Ayan. Yummy. Picture. Yummy na siya, yummy. Ayun. Mukbang na ako. Sorry. Ito pa lang aking mukbang na tayo. At ubos na. Pangalawang na pala pa bago nagpakita. Gutom eh. Pangalawa na to kaya busog na. Pwede nang dahan-dahanin kumain. Maano na siya. Crispy na siya. Crispy na yung rice. Saan tayo? Yummy. Pagkita ko lang saglit para yung pagmumukbang. Hindi na mainit kasi kanina pa eh. Sigipil ko muna yung kainan yung yung isang bowl din.
nakain na ano. Ito. Ano to? Dinner. Lunch at saka dinner na to. Hindi ako kakain mamaya. Sure. Yeah, sure. Pag hindi maraming exercise gagawin. Ang sarap. Of course, may kape. Black ng kape. Hindi makita. Ano ba? Bata yung black. Yummy! Ayan, bakbang lang ako. Thank you for watching. Bye-bye! Hindi ako mag-dinner, pero paano to? Ang dami. Kaya ito-pick na lang, kunyari hindi ko makain. Favorite vegetables. Mag-chop. Kinukpit ko na lang. Liit na lang. Ayaw ko may laman pa. Kunti lang. Ang dami pala. So, vegetables and that's protein pork chop.